Ma! Ma! Oh, Loren. Bakit? Nasaan na kayo, Ma? Nandito sa kwarto. Sandali, lalabas na ako. Hi, Mama. Oh, Roy. Saan kayo galing ng ate mo? Dyan lang, Ma. May binili lang kami. Binili. Ano naman? Ito po, Ma. Regalo namin sa'yo. Happy birthday, Ma! Happy birthday, Mama! Roy, ibigay mo na. Ito po, Ma. Teka. Ano nga ba? Ano ba to? Basta, Ma. Buksan mo na lang. Teka. Ano bang laman nito? Uy, cellphone! Teka. Para kanino naman to? Siyempre, Ma, sa inyo po. Naisip kasi namin ni Roy na bigyan kayo ng cellphone. Paano naman may paglibangan kayo? Para sa akin? Ay nako, aanhin ko naman to. Hindi naman ako marunong gumamit nito. Kaya nga nandito kami, Ma, para turuan ka. Oo nga naman, Mama. Malaki ang may tutulong yan para madali mo kami makukontak kung may kailangan kayo. Isa pa, mahalaga na ang cellphone sa panahon ngayon. Dito na rin kayo makakasagap ng mga balita. Nako, nag-abala pa kayo. Nako, pero salamat na rin mga anak. Malilibang na ako ngayon. Halika, Ma. Gagawan kita ng FB at IG. Malay niyo naman, makahanap pa kayo ng bagong mapapangasawa. Ay, nako. Tinuruan mo pa talaga ng kalokohan si Mama, ha? Ganun talaga, ate. Ay nako, matanda na ako para sa ganyan. Naku naman, hindi naman, Ma. Iasim ka pa naman. Dear Love, sa maikling panahon madali ring natuto si Mama na gamitin ang bago niyang cellphone. Tulad ng karamihan, madalas nanonood lang siya ng mga videos sa social media na nagpapalibang naman sa kanya. Kaya lang may isang problema. Dahil na rin sa katandaan ni Mama at sa hindi pagiging pamilyar sa makabagong teknolohiya, madali siyang mapaniwala sa mga nakikita at napapanood niya. Sinasabihan naman namin siya, pero madalas hindi niya kami pinaniniwalaan. Diyos ko! Nakakatuwa! Kinikilig ako! Ma, ano yun? Bakit ka naman tumitili? May nangyari ba? Hindi anak. Ano lang. Ano, Ma? Kasi, ito, tingnan mo. Inad lang naman ako ni Alden Richard! Ay, Diyos ko! Kailangan ko itong ipagsabi kina Maita! Ay, iinggitin ko sila! Ma! Alden Richard? Oo! Ito. Tingnan mo. Ang gwapo talaga ni Alden, ano? Ay, tingnan mo nga naman. Bakit kaya ano? Inad ako ni Alden. May kailangan kaya siya? Ay, Diyos ko! Anong gagawin ko? I-chat ko na ba? O, magpapakipot muna ako. Anak? Anong gagawin ko? God gave Ano me. ba yan, Ma? Kala ko pa naman kung ano. Ma, poser lang yan. Poser? Ano naman yun? Poser. Peking account. Poser ka dyan! Tingnan mo nga mukha ni Alden yan! Si Alden talaga yan! Ma, May poser bang ganyan? Ma, ganyan yung mga poser. At saka tignan mo, work at the Krusty Krab. Ano, gumagawa rin ba siya ng Krabby Patty? Ganon? Ay, tumigil ka nga! Alam kong si Alden nag-add sa'kin! Mukha niya ngayong nandito, oh! Ma, poser nga po yan. Kumukuha lang sila ng mga picture sa kung kani-kaninong celebrity o sikat na tao. Tapos magpapanggap sila na sila'y nasa litrato. Tingnan mo nga, Ma. 24 lang yung followers, ibig sabihin hindi legit yung account. Ay, nako! Basta! Ang alam ko si Alden to! Kung ayaw mong maniwala, diwag! Gwapo-gwapo niya talaga! Okay, sige po. Kayo na pong bahala. Ate, tignan mo. Maganda kaya tong long sleeve? Bagay kaya to sa akin? Nagbabalik na kasi akong i-add to cart eh.
Sayang kasi yung discount, oh. Yan ka na naman. Bibili tapos itatambak lang sa cabinet. Nagsasayang ka lang ng pera eh. Isusuotin ko naman eh. Susuotin. Yun nga yung binili mong sapatos, naka-display lang. Ay, tumigil ka nga. Ang gastos mo. Alam mo, ipunin mo na lang yan kesa ibili mo ng walang kwentang bagay. Ito talaga. Mga anak! Loren, Roy! Ay, halika kayo dito. Dali. Tingnan nyo to. Oh, Ma, bakit? Basta, tara, tingnan nyo tong video. Nakakatawa. Ano ba yung pinapanood niyo, Ma? Ito, grabe yung baby. Oh, cute na nga. Ang galing gumili. Patingin nga ako. Ito yung baby. Oh, sumali kasi sa isang contest. Ngayon tuwang-tuwa yung mga judges. Ano ba naman? Ang galing sumayaw. Parang matanda kong uminda ko. Tingnan niyo. Ma, naniniwala talaga kayo dyan, ha? Oo, diba? Ang galing. Bira, ganito anak. Ay, tinuruan siguro to ng mga magulang. Saan kayang lugar to? Naku, paniguradong yayaman yung mga magulang nito kung ganito kagaling yung anak nila. Ate, ikaw na kang paliwanag kay mama. Ay, ano magpapaliwanag ng ano? Ma, yung video na yan, hindi totoo. AI lang yan. Edit. Oo, ma. Yan yung nauusong mga AI ngayon. Isa pa, tignan mo, mukhang computer-generated image lang yung baby, oh. Ma, hindi yan totoo. Ay nako, hindi ako naniniwalang AI yan. Alam niyo bakit? Bakit naman, Ma? Kasi, kayang gawin ng isang bata yan. Turuan mo lang sila, matututo yun agad. Kagaya nga nitong nasa video. Naku, dinaig pa kayong dalawa. Kasi kayo, puro lang kayo gala nung bata kayo. Kung hindi kumain, maglaro. Ang aarte nyo pa sa ulam. Kung sana ginaya nyo to noon pa, naku, sana mayaman na tayo ngayon. Ay, nakumpara pa nga sa AI. Ay, naku, nakakatuwa talaga yung bata. Lumipad pa. Ay, naku, hayaan mo na nga, ate. Roy, ano yun? Naamoy mo ba yun? Oo nga, no. Sa kusina ata nang gagaling. Teka nga, silipin ko lang. Ma, ano? Ma, nagsasaing ka ba? Ba't amoy usok yung kusina? Ma, Nak, anong ginagawa niyo? may sinusubukan lang ako. Ano ba yan, Ma? Ma, ba't niyo naman sinunog yung biskwit na binili ko sa inyo? May napanood kasi ako sa FB. Ang sabi ng doktor may halong plastic na raw itong mga biskwit. Ano? Oo! At para makasiguro tayo sa kinakain natin, ginawa ko yung payo niya. Sinindihan ko yung biskwit. Kapag raw umapoy, may plastic nga. Nung sinubukan ko, ayun, lumiyab kaya totoo nga. Ay, mabuti na lang tinapon ko na yung mga biskwit na binili mo dahil makakakain kayo ng plastic talaga. Naku, ay, ang mga tao nga naman ngayon, basta kumita lang. Ma, ba't niyo naman ginawa yun? Ang alin, bakit? Ma, natural lang naaapoy ang mga biskwit dahil may harina to at asukal. Sinunod ko lang naman yung sinabi ng doktor. Siyempre, nababahala rin ako sa mga kinakain natin, ano? Ano ba naman, Ma? Hindi lahat ng napapanood niyo sa internet, totoo. Ganun ba? Kasi nakita ko lang to sa FB. Okay lang, Ma. Sige na. Ako na lang po ang maglilinis nito. Roy, pakialalayan si Mama. Noong una, natatawa pa kami sa ginagawa ni Mama. Tipong halos lahat na lang ng napapanood, sinusubukan, pinaniniwalaan. Minsan nga nagpabili pa yan ng kung ano-anong bagay na sabi raw sa internet, effective, kahit alam naman naming scam yun. Hanggang isang araw, nagulat na lang kami sa aming nalaman. Uy, alam mo, ang sarap talaga ng halo-halo dito kina Sid. Hindi nakakasawang kainin. Oo nga, Bes. Ang dami pa ng toppings. Alam mo, hindi tinipid. True. Di tulad sa iba na halos puro yelo na lang yung laman. Tama ka dyan, Bes. Oh, siya nga pala, te. Kumusta na si tita? Ang tagal ko na rin hindi nakakadalaw sa inyo, ah. Paano? Napaka-busy sa work.
Hindi man lang magkaroon ng mahabang pahinga. Diyos ko sis, nakakapagod. Okay lang naman. Okay. Bakit parang stress ka? Naluloko na kasi ako kay mama. Bakit naman? Simula kasi nang binilhan namin ng cellphone, kung ano na lang ginagawa. Paniwalang-paniwala pa sa mga fake news at AI. Naluloko na tuloy ako kapag nakikipag-away si mama at pinagtatanggol ang nabasa o napanood niya. Girl, ganyan talaga ang mga matatanda. Hindi kasi sila aware sa technology na meron tayo ngayon. Kaya maganda na ring binabantayan sila. Buti na lang hindi ako naman problema ng ganyan kay mama. Marunong din kasi siya mag-fact check. Mabuti naman kung ganun. At least hindi ka mahihirapang magpaliwanag. Tumpak! Teka nga, check ko lang tong phone ko Ba't nag-notif yung bank account ni mama? Anong meron? Check ko nga. Ano? Bakit bes? Ano nangyari? Yung 65,000 na savings si mama, naging 20,000 na lang. Ano nangyari? Oh, to the M to the G. Hindi kayo nabudol ng mama mo? Huwag kang mag-alala. Kapag nabayaran ako ng ibang kasamaan ko dito sa NASA, iaabot ko rin yung bayad ko. Dollar pang ibabayad ko. Ay, sige. Sabihan mo na lang ako kung nakabili ka na ng oxygen ha. Kapag kulang pa, sige magpapadala na lang ako ulit. Oh, sige. Balitaan na lang kita dahil lilipad na kami. Ibababa ko na to ha. Bye! Oh, sige. Nakakatuwa talaga tong si Buknoy. Ma! Loren, aga mo yatang umuwi. Nakipagkita ka na ba sa kaibigan mo? Hoy, bakit nakabusangot ka? May nangyari ba? Ma, mag-usap nga tayo. Oh, sige. Ano tungkol saan ba yan? Ma, nag-notif sa akin yung bank account mo. Bakit 20,000 na lang laman ng savings nyo? Winidraw nyo ba? Anak, tinulungan ko lang kasi yung kakilala kong kaibigan. Ano? Sinong kaibigan? Nakilala ko dito sa FB. May naging kaibigan kasi ako. Ano raw? Astronaut daw siya. Ang sabi, na-stuck daw sila sa space. Kaya kailangan niya ng perang pambili ng oxygen. Kaya, syempre bilang kaibigan na may pera naman, tinulungan ko. Di ba? Kawawa naman kasi yung tao. Ano? Ma, anong astronaut? Ano bang na-stuck sa space? Basta. Yun yung sinabi niya eh. Nabanggit niya rin sa akin na susunod pupunta naman sila sa Bermuda Triangle. Saan ba yun, anak? Malapit ba yun sa Cubao? Diyos ko naman, Ma! Ma, hindi totoo yun! Binudol ka lang na nakausap mo! Walang pupunta ng Bermuda Triangle at masalang wala siya sa space! Ano? Hello po, ma'am. Kayo po ba si Ma'am Velma? Opo. Ako nga to. Hi, ma'am. Sa bangko po ito. Congratulations! Dahil nanalo po kayo ng 100,000 pesos. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay mag-send sa number na ito ng 5,000 para ma-send na po namin sa inyo yung inyong premyo. Ay, ganun ba? Opo, ma'am. I-claim nyo na po ba? Ay, nako, iho. Pasensya na pero iba na lang ang bulahin ninyo. Makonsensya rin sana kayo dahil masama ang ginagawa ninyo, iho. Hindi na ako naniniwala sa mga ganitong modus at scam. Kaya, wag na ako. Natuto na ako. Ito ba yung narinig ko, Ma? Oo, Roy. Hindi na muling mabubudol si Mama. Tinuruan ko na siya. Diba, Ma? Oo, mga anak ko. Natuto na ako sa karanasan ko. At hindi na muling mauulit sa akin ang mga panloloko. Dear Love, halos mabaliw ako na malaman na 45,000 ang perang nabudol kay Mama. Gusto ko mang magalit sa nangyari pero naiintindihan ko naman na hindi niya to kasalanan. Pagkukulang din namin na hindi nagabayan si Mama sa tamang paggamit ng social media.
Sa ngayon maalam na si Mama. Mabuti na lang dahil hindi na kami mag-aalala na muli siyang mabibiktima. Sa panahon kasi ngayon, kalat ang panloloko, fake news at misinformation sa social media. At patuloy din ang iba sa paggamit ng makabagong teknolohiya para makapanloko ng iba. Kaya naman importante ang maging kritikal at mapanuri sa lahat ng pagkakataon para sa huli malaman natin kung ano ang tunay sa hindi. At sa mga scammer na nakikinig sa akin ngayon, huwag kami.